Hindi mas mga sisaltalan sila. Ang garod niya. Yeah! Nyo kami to, duldulin ka mangmangan niya. Siyempre, amat, narigatan. Nagdinatin mo sa kilo ti ko, kamatis. Dawasin dapay. Wow, nanginata. Pati tarong. Hindi mahal. Wow! Kung samatan. Hindi, dapat may isa. War mami nun May isa. Inutom pala. May isa niya. Ang gudwata May niya. Kabulak ka ti rupa na Dapat may isa tayo. Dapat ka. Wow! Pagduwang pala gaming ka. Ilang mga tutor mag. Excited ko Hindi lang ako. na. Mukha. Pilit pa ate amok nalulumati eh. Oh, ta. Mukha. Kasta nata, lasa na. Kanya mata na lumay. Wag. Namimay ka natin na loom. Kanabit bato. na lumuom mo lahat ako pingping mo. Madi Ay lumaing lang Mabul lang.